Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Yung amihan o northeast monsoon ay nakakapekto pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, yung pong low pressure area, bahagya pong kumikilos pa kanluran. Kasalukuyan po, nasa 1,235 kilometers east ng Mindanao. Kasalukuyan, wala pang direktang epekto ang low pressure area sa ating bansa. At sa araw na ito, inaasahan po natin na magiging maganda at maliwas sa panahon, hindi lamang sa Luzon at ganoon din po sa Visayas at sa Mindanao. Pero may chance pa rin ng mga isolated na mahihinang pag-ulan dito sa Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos Region. Kasama na rin po ang mga lalawigan ng Aurora at Quezon. Sa lalabing bahagi ng bansa, may mga isolated na mga pag-ulan. Ito yung mga biglaang buhos na ulan dulot ng mga localized thunderstorm. Ngayong araw, wala po tayong gale warning, kaya po safe naman po pumalaot sa mga baybaying dagat sa buong kapuluan. Konting pag-ingat lang po dahil sa mga thunderstorm, kadalasan sa bandang hapon o gabi. Sa susunod po 3 araw, mula Lunes, October 30 hanggang Miyerkules, November 1, magpapatuloy po na maganda ang panahon. Maliban lang po sa mga isolated na mahihinang pag-ulan po, dulot po yan ng amihan o northeast monsoon. Sa mga kababayan po natin sa Baguio City, epekto pa rin ito ng amihan, kaya po sa mga araw na ito, maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga mahihinang pag-ulan. Ang araw po sa sikat sa ganap po 5:15 ng umaga. Ang araw lubog sa ganap po 5:29 ng hapon.